Hello everyone, for this video we're going to discuss the solutions for each problem in our quiz number 3. So for our quiz number 3, uh, it includes the topic about soil classification under USDA, AASHTO, and USCS. And it's also included in that quiz the topic about soil compaction. No? So, yun yung mga i-discuss natin ngayon, class, yung mga problems natin sa quiz number 3. So, let me first set X, Y, and Z to 0 no, para maging generalized ang ating discussion. Okay, so kapag may mga nakita kang X, Y, at Z dyan, ha, so 0, 0, 0 yung ipapalit natin doon. Alright, so class, let's start with problem number 1. For problem number 1, this is for 10 points. Alright, so the problem here is a sample of residual soil developed on shaly sandstone has the following grain size characteristics. So meron tayong data dito para sa size, ito yun, and para dun sa corresponding percent finer, no? Okay, so sabi dito, using USDA for letter A, determine the modified percentage of sand. Okay, so class dito, no, ang goal natin dito, as you can see here, sa letter D, pinapa-determine sa atin class yung classification ng soil using USDA. So, sa pag-classify ng soil class, no, according sa USDA, ang kailangan lang natin dito, percentage ng sand, silt, at saka clay. Ito yung chart na ginagamit natin, no, for USDA. So, class, kapag sinabi na modified percentage, it means na kailangan natin i-recompute yung percentage ng sand na mako-compute natin, no, kung merong presence ng gravel. Okay? So, doon nagkakaroon ng modification, right, kapag merong percentage ng gravel doon sa soil sample. So, in this case, class, determine muna natin kung meron bang percentage yung gravel. No? So, as we can see here, dito sa table natin, ano ba yung natin basihan para malaman na gravel according to USDA. So, ito yon yung according sa USDA class, it could be classified as gravel kapag yung size niya ay greater than 2 millimeter. So, ibig sabihin, mas malaki siya sa 2 millimeter. So, ibig sabihin, kung mga percent finer yung pinag-uusapan natin, ibig sabihin, yung greater than 2 millimeter, yun yung mga nag-retain, no, sa sieve number or yung sieve size na 2 millimeter. Since yun yung kailangan no, yung sieve size na 2 millimeter. No? So, dito class, merong size na 2 mm at makita natin dito na yung percent finer dito or yung lumusot is 88 point something. That means na merong natira. Okay, so kailangan nating i-determine yung natira na yon by subtracting 100, no? 100 minus yung lumusot sa 2 mm. So, 100 minus yung lumusot, ang makukuha natin doon is yung natira. At yung natira na yun, class, yun yung percentage ng gravel. Okay, so in this case, class, this is 88 or 100 rather, minus 88 point something. Ang lalabas dyan ito. Okay, so that will be the percentage of gravel. Yan ay 12%. Alright, so the next thing that we're going to do here, class, is i-determine natin yung percentage ng sand. So, nandito pa lang tayo sa letter A, ha? So, mag-start tayo dun sa percentage ng sand. So, paano natin malalaman yung percentage ng sand? According dito sa table na to, under USDA, makaklassify mo siya na sand kapag yung size niya ay between 2 mm and 0.05 mm. So, paano natin ma-determine yung percentage ng sand? Kunin lang natin, class, yung lumusot or yung percent finer sa 2 mm at saka yung lumusot sa 0.05. And then, kunin lang natin yung difference or pag-subtracten natin. And then, yung makukuha natin na difference, yun na yung percentage ng sand. So, gawin natin, from the data, yung 2 mm, okay na tayo actually doon sa 2 mm kasi nakalagay naman na siya dito sa data, 88 point, ano siya, no? Something, no? Kung may Z man yung student number mo. So, 88 yan, class, yung lumusot dyan. And then, kailangan din natin, class, yung lumusot sa 0.05. In this case, class, para dun sa lumusot sa 0.05, actually, nandito na siya, direkta, no, sa data natin. Meron na tayong percent finer dito for 0.05, and that is 52 point something. Ito yon. Okay, and then, para malaman natin, class, yung percentage nung sand class,
subtract lang natin itong lumusot sa 2 mm minus yung lumusot sa 0.05. So that will be 88 minus 52. Ang lalabas dyan, 36. Pero class, hindi pa yan yung percentage ng sand na kailangan natin, ha? Kasi kailangan nating i-modify yan. Yan yung hinahanap, modified percentage ng sand. So para ma-determine yung modified percentage ng sand, itong nakuha natin na percentage ng sand, i-divide lang natin by 100, and then yung denominator na 100 na yon, i-subtract natin doon yung percentage ng gravel na na-compute natin. So, yung mangyayari, that will be 36 over 100. So, pwede mong i-compute sa calculator. 36 over 100 minus yung percentage ng gravel is 12. No, so, yung lalabas dyan, class, is 0.40909 something. No? So, i-percentage mo. So, ito ay multiply mo by 100. So, yung magiging percentage ng sand, 40.90909 something. Okay, so ito na yung hinahanap class sa letter A na modified percentage. Okay, so ito yung sagot sa letter A. Sa letter B naman, yung modified percentage ng silt. So, kailangan muna nating i-determine ano ba yung percentage ng silt dito sa data natin. No? So, class, masasabi mo daw na silt yan kapag yung size niya nasa pagitan ng 0.05 at 0.002. Alright, yung 0.05, so para malaman natin class yung percentage ng silt, kunin lang natin yung lumusot sa 0.05 at saka yung lumusot sa 0.002. So, yung lumusot sa 0.05, nakuha na natin yan, 52. Yan pa din yon naman yon. Okay, and then yung lumusot sa 0.002, alamin natin dito sa data natin. So, class, dito sa data natin, binigay na rin siya ng direkta, 13 point something, yung percent finer ng 0.002. So, yan na yung class, no? Yung para sa percent finer ng 0.05 at 0.002. So, class, kunin lang natin yung difference niyan, yung lumusot sa 0.05 at 0.002, yun na class yung silt. So, subtracting 52 minus 13, ang lalabas dyan, 39. Okay, so yun na yung percentage ng silt, pero hindi pa yan yung hinahanap dito sa letter B, ha? Modified yung kailangan natin. So, to solve the modified percentage nung silt, that will just be yung na-compute natin na percentage ng silt, which is 39 over 100, tapos subtract mo dun sa 100 yung percentage ng gravel na na-compute natin. So, 12 minus 12, no? So, ang lalabas dyan, class, times mo by 100%, 44.3 something. So, ito na yon, yung para sa percentage ng silt. And then, para naman dun sa percentage ng clay, according dito, kapag daw less than 0.002, okay, yung size niya, class, considered siya as clay, no? In this case, class, alamin mo lang kung ano yung lumusot sa 0.002, tapos yun na yung percentage ng clay. So, in this case, class, yung lumusot sa 0.002, actually, na-determine na natin yan na 13 yan. Okay, so yung percentage ng clay natin ay 13, pero hindi pa yan yung sagot, kailangan pa natin yan i-modify. So, that will just be yung percentage ng clay na na-compute natin over 100, tapos subtract mo sa 100 yung gravel, which is 12. So, ang lalabas dyan, class, times mo by 100%, ang lalabas 14.77 something. Okay, so yun na, class, yung modified percentage ng clay na hinahanap dito sa letter C. And then, after nating ma-determine yung mga modified percentages natin ng sand, silt, at clay, ipa-plot natin ngayon yan dito, class, sa chart natin para malaman yung pinapahanap dito sa letter D na classification ng soil. So, class, i-plot natin yung mga nakuha nating modified percentages. So, para dun sa sand, okay, para dun sa sand, class, meron tayong 40 point something. So, dito sa chart natin, class, yung sand ay nandito, tama. So, ito ay ite-trace mo lang upward to the left, tama. So, yung 40 point something nandito, upward to the left. So, nandito yan, ha, yung nandito sa linya na to, class, yung sand. Para naman dun sa silt, 44 point something. So, ite-trace natin, ito yung para sa silt. Tapos, ite-trace natin para sa silt downward to the left, no? Downward to the left. So, 44 point something, nandito siya banda. No, dito siya matitrace sa linya na to. And then, lastly, para dun sa clay, 14 point something yan, class. So, yung 14 point something, para sa clay, ito yung clay. So, ang ititrace natin dito, horizontal. So, yung clay nandito. So, again, yung clay nandito. 44 point something yung silt nandito. And then, 40 point something yung sand nandito. So, class, dito siya papasok sa zone na to. So, it falls under the zone for loam. Tama? Class, kaso, no, kapag classify mo yung soil class, take note, ha, merong modification na nangyari dito. So, merong percentage ng gravel. So, class, dagdagan mo siya sa ano, ha, ng term na gravelly, no? Tapos yung naging classification natin na loam. So, it will be gravelly loam. Okay, yan yung classification na hinahanap natin for letter D. Pero actually, class, kinonsider ko na to, no? Chinikan ko na rin kahit loam lang yung naging sagot mo, ha? Para dito sa
letter D. Alright, so yan yung mga tanong para sa number 1. So, for every item class, for A, B, C, at D, 2.5 points each yan. Okay, so kung nag-try ka pero mali naman yung sagot mo, nagbigay ako ng partial point dyan na 1 point, ha? Alright, so doon tayo sa number 2. Para dito sa problem number 2, class ito yung problem. This is for 15 points. Write each criterion that is satisfied for each classification. No need to show or attach the entire table or figures. Box the final soil classification. So, class, kailangan natin dito isulat ha, every criterion na masasatisfy. Okay, so, in this case, class, meron tayong dalawang soil na ika-classify. No? Meron tayong soil A at soil B. So, yung tanong dito, para sa soil A, ika-classify daw natin siya according to AASHTO. So, ito yung soil A ha. So, ito yung data natin for soil A. Okay, so gawin natin ito. This is using AASHTO. Okay, so gagamitin natin dyan, class, yung table na ito. So, this is table 5.1. Okay, so, the first thing that we have to do here, class, no, in classifying soil using AASHTO, alamin mo yung nag-pass through sa sieve number 200. In this case, class, take note pala ha, nakalagay kasi dito sa data natin, mga size. So, yung mga corresponding sieve number niya, inilagay ko dito. So, yung sieve number 200, ang size niya 0.075 ha. So, in this case, class, for soil A, ang lumusot or percent finer for this ay 11 plus x, pero ang x naman natin 0. So, 11 class ang percent finer natin sa sieve number 200. So, class, kung 11% yung lumusot sa sieve number 200, definitely hindi siya dito pasok. Tama? Kasi ito, more than 35% yung kailangan dito na lumusot sa sieve number 200. So, dito siya pasok, class, kasi 11% lang yung lumusot sa atin sa sieve number 200. So, pasok siya sa 35 or less. Okay, so, class, alam natin agad, no, yun yung para sa granular, granular, or itong soil A natin, alam natin agad, granular material siya. So, kailangan mong isulat actually yun, yung criteria na yun. Pero in this case, wala siyang point, no, hindi ko ata yung binigyan ng point. Pero kailangan sinulat mo yun, ha? Okay, so once na malaman mo na granular material siya, di ba ang rule natin dito, mag-start ka, class, from left to right. So, mag-start tayo dito sa A1A. Ang kailangan natin sa A1A is yung nag-pass through sa sieve number 10. In this case, class, ang lumusot sa sieve number 10, ito yon sa 2 mm. So, 92 class yung lumusot sa sieve number 10, automatic hindi na siya pasok dito. Kasi 50 max to, ibig sabihin, hindi pwedeng lumagpas ng 50. Ang 92, lagpas 50 yan. So, cross out na natin agad, hindi siya dito sa A1A. Try natin dito sa A1B. Ang kailangan naman natin dito, sieve number 40. So, ang sieve number 40 ay yung 0.425. So, 53 ito, class. But in this case, 50 max. So, hindi pa rin pasok, class. No? So, ito, meron pang plus Z actually ito sa original given natin. So, tataas pa yung value niya. So, hindi talaga siya pasok, class, no, sa 50 max kasi lumagpas ng 50. Alright, so cross out na natin, hindi rin siya dito sa A1B. Try natin dito sa A3. Para dito sa A3, ang kailangan natin yung sieve number 40, 51 yung minimum. So, pasok yung 53 natin. Tama, pasok siya dyan. Kaya lang dito sa sieve number 200, 10 yung maximum, plus ang ano natin, ang sieve number 200 natin, ang percent finer natin, 11. So, hindi siya pasok dito, class. Tama, kasi lumagpas ng 10. So, cross out mo na, hindi rin ito. A24 try natin. Pag dito sa A24, ang kailangan natin, sa sieve number 200, 35. Ang maximum. So, pasok naman siya dito actually kasi 11 something yung ano natin, lumusot sa sieve number 200. So, meron pa ditong criteria for liquid limit, kailangan 40 yung maximum. In this case, class, kung 40 yung maximum, di siya pwedeng lumagpas sa 40, ibig sabihin, no? So, in this case, class, ang LL natin, liquid limit, 31. No? So, 31 plus Y, 0 naman yung Y natin. So, 31. So, actually, kahit na ma-reach yung maximum value for Y, let's say yung sa student number mo, 9 yan, 40. So, pasok pa rin naman siya dito sa 40 max. Hindi lang siya pwedeng lumagpas ng 40. Okay, tama. So, class, kailangan mong isulat pala yun, class. Kanina yung criteria na sa sieve number 200, tama yung lumusot na 11, tapos pumasok siya sa 35 max. Kailangan nakasulat yun. So, ito may point na to, 1 point ito. Okay, tapos para dun sa liquid limit, class, 40 max. Okay, ang nakuha natin dito sa liquid limit natin ay 31 plus Y. So, 31 yan. So, pasok siya sa 40 max. Tama? So, nakasulat iyon.
rin yun dito. Pero actually, hindi pa pala dyan yung magiging classification ng soil natin kasi yung sa plasticity index natin class, 10 max yung nandito, no? So, ang makukuha natin class na PI dito, 31 minus 20. So, ilan yun? 11, no? So, kapag may plus y pa yan, lalaki pa yon, no? So, ang mangyari dyan, hindi siya papasok dito sa 10 max. So, cross out na rin natin tong A24, hindi rin siya dito. So, para dito sa A25 naman, pasok siya dito sa 35 max. Kaya lang, dito sa liquid limit na 41 minimum, hindi siya pasok. Kasi 31 something lang ang magiging value natin dito. Tama? So, hindi siya pasok dito, class. Okay? So, kahit 9 pa yung y dito kung 40 man yung makuha mo, hindi siya pasok sa 11, 41 na minimum na. So, dito tayo, proceed tayo sa 826, 35, pasok siya dyan. 40 max na ano na natin kanina, napasok siya dyan. So, isulat mo yung mga yan. So, dito, pasok siya sa 35 max. So, kailangan nakasulat yung lumusot sa'yo sa sieve number 200, nakasulat dapat this way. Tapos, yung LL natin, 31, dapat nakasulat this way. Tapos, pasok siya sa 40 max. Okay, tapos yung PI natin, as you can see here, sa A26, 11 yung minimum, no? So, okay lang kasi yung makukuha natin na PI class is 31 minus 20. So, 11 yung magiging ano niyan, value niyan nung PI natin. Okay, so 11 and above, no? Depende kasi may plus Y pa dito. So, class, pasok siya dito, no? Sa 11 minimum. So, kailangan nakasulat yung criteria na yon na nasatisfy. So, kung dito class 11 yung nakuha, kasi dito 0 yung Y natin, no? So, pasok pa rin naman kasi ang criteria lang natin dito, 11 minimum. Hindi pwedeng bumaba. Okay, sa 11. So, kung equal siya sa 11, pasok pa rin yung 11. Okay, sa criteria natin 11 minimum. So, kailangan nakasulat to. Tagwa 1 point yung mayan. And then, once na nalaman na natin na A26 siya, no? So, may point din yon na kinlassify mo siya as A26. And, kailangan mo ring indicate dito class kung ano yung GI natin. Para dito class, since nasa A26 siya, ang GI natin dito class is yung partial group index. Tama? So, may formula tayo sa pag-compute ng partial group index. So, sundin mo lang yun, class. Ang lalabas doon, I think, mga 0 point something. No? So, i-round off natin yun. And as you round the value, yung lalabas doon sa GI, so, mara-round off siya as 0. Okay, so, yan class ay 1 point din. Kaya 2 points ang A260, ha? 1 point para dito, 1 point para dito. Alright, so yan yung para sa soil A class, no? 5 points yan para sa soil A. Wala tayong partial points dito sa number 2. Okay. Para naman dun sa letter B class, pinapaklasify sa atin yung soil using USCS naman. So, para sa USCS, ang table na kailangan natin dito ay itong table na ito. Ito ay table 5.2. So, yung unang kailangan natin dito class is yung nag-pass through sa sieve number 200. Alright, so tingnan natin sa soil B. Class sa soil B, ito yung soil B natin. Class yung nag-pass through sa sieve number 200 sa 0.075 yan. So, class ang nag-pass through dyan, 0. Okay, 0 yung nag-pass through sa sieve number 200. So, saan siya papasok? Okay, kung ang lumusot ay 0, so, big sabihin, coarse grain siya, class. Dito siya papasok, class. Kasi kung 0 yung lumusot, big sabihin, yung natira is 100. So, pasok yung 100% na natira, okay, sa sieve number 200, dito sa more than 50% of retained number 200. So, class, dito may point yon, kailangan nakasulat yon. Okay, yung nag-retain sa sieve number 200, kailangan nakasulat this way, and pasok siya na greater than 50% siya. Okay, so, ibig sabihin no, nasa coarse grain tayo, ha? Okay, so, once na malaman mo na coarse grain siya, alamin mo kung gravel ba siya or sand. So, dun sa itinuro ko sa inyo, class, ang gawin nating approach dito, i-determine na lang natin yung percentage ng gravel at saka ng sand. Okay, so in this case, class, para dun sa percentage ng gravel, according ito, class, sa USCS, ha, tingin ka dito sa table natin sa USCS. Class, para dito sa USCS, masasabi natin, class, na gravel siya kapag yung size niya nasa pagitan ng 76.2 at 4.75. In this case, yung 76.2, sobrang laki na kasi niya, no? So, ang gawin na lang natin, kunin na lang natin yung lumusot or yung nag-retain rather sa 4.75. Yung nag-retain class sa 4.75 mm, yun yung gravel. In this case, sa data natin, eto class, lumusot kasi ito yung data natin. No? So, sa 4.75 class, ang lumusot ay 100. So, ibig sabihin, walang natira. Tama, kung 100% ay lumusot, so 100 minus 100 na lumusot, edi ang natira class ay 0.
Okay, so ibig sabihin class, yung percentage ng gravel natin ay 0. So kailangan nakasulat yan ha, yung percentage ng gravel. And then next naman class, yung percentage ng sand. Para dun sa percentage ng sand, again, punta ka dun sa table natin ng pag-classify ng sand. So USCS tayo ha. So, for sand naman class, between 4.75 at 0.075 yan. So, ang kailangan natin dito para ma-determine ang percentage ng sand, alamin mo yung lumusot sa 4.75 at yung lumusot sa 0.075 and then kunin mo yung difference. Na yung difference na makukuha mo, yun yung percentage ng sand. In this case, class, yung lumusot sa 4.75 ay 100. Tama? And then yung lumusot sa, ano yung isa? 0.075. Yung lumusot sa 0.075 ay 0. Okay, so in this case, kunin mo class yung difference para makuha may percentage ng sand. So that will just be 100 minus 0. So ang lalabas dyan class ay 100. Okay, yung percentage ng sand natin class, ibig sabihin yung soil sample pala natin, puro sand siya, no? So, percentage ng sand natin class ay 100%. So, may point yan ha, yung percentage ng gravel na sinold mo at percentage ng sand. At yung tinuro ko sa'yo class, para malaman mo kung gravel or sand ba siya, i-compare mo yung percentage na kuha mo for sand at gravel. Kung sino yung mas malaki class, therefore, yun yung mag-govern. Okay, in this case, class, ang mas malaking value is yung sand, definitely. So, definitely, class, ang type ng soil natin ay sand. So, dito tayo pupunta ngayon, class. Alright, so meron ding point yan, ha? 1 point din yan, class. Kailangan mapakita mo na mas malaki yung sand kaysa sa gravel, ha? So, in this case, okay. Para class sa susunod, no? So alam na natin na sand. So alamin mo kung clean sand ba siya or sand with fine. In this case, class, alamin mo yung percentage ng fines. In this case, class, 'di ba ang fines, yun yung lumusot sa sieve number 200. Class, sa atin ang lumusot sa sieve number 200 natin sa 0.075 yun 0. 0 class yung lumusot. So ibig sabihin, 0 yung fines natin. So, since 0 yung fines natin, class, saan siya pasok? Dito siya pasok, class, sa less than 5% na fines. Okay, so kailangan nakasulat siya this way. So, therefore, clean sand tayo, class. And then, para sa clean sand, ang kailangan natin dito, C sub U at saka C sub C. So, sa unang criteria, class, kailangan end yan, ha? Okay, so, class, kailangan natin yung C sub U at saka C sub C. So, i-compute natin, class, yung C sub U at C sub C natin, no, base dun sa data natin. Alright, so, going back to our data, for soil B tayo, ha? So, class, para dun sa C sub U, di ba ang formula natin dyan, D sub 60 over D sub 10. So, kailangan natin, class, kunin yung D sub 60 at D sub 10 from our data. So, class, again, ang D sub 60, yan yung diameter size, okay, or yung size corresponding to 60% finer. So, in this case, class, di ba, nagka-calculator technique tayo dito, class. So, ang gawin natin, ang kailangan natin dito, itong percent finer at saka yung size. So, class, sa D sub 60 muna tayo, 60% yung kailangan natin. So, tingin ka dito sa data natin, saan ba papasok dito yung 60%? So, definitely, between 40 at 70, dito pasok yung 60%. Tama? So, kailangan natin kunin yung corresponding size. 60%. So, ang ginagawa natin dito, take note class ha, kapag ginraph natin ang size at percent finer, yung size class yun nasa x-axis, which is naka-logarithmic scale yung x-axis, and then yung y-axis natin is para dun sa percent finer. Alright, so kung ika-calculator technique natin yan, so yan ay mode, tapos piliin mo yung stat. Okay, in this case class, ang pipiliin mo lnx ha. Okay, since yung x-axis natin naka-logarithmic, yung size natin naka-logarithmic yan ha. So, ln x yung piliin mo. And then, may makikita ka ngayon na i-input sa calculator for x column at for y column. Para sa x column, yung size yung ilalagay mo. So, ang data na kailangan natin, class, is yung ito. So, yung katapat niya, 0.425 yung size. And then, 0.18. Right? Okay, and then sa y column naman, class, lagay mo yung corresponding. So, 70, tsaka 40. Okay, so press azimuth, shift 1. Tapos regression, kailangan mong gamitan ito ng regression. Tapos, ano yung kailangan natin dito? D sub 60. Ang D sub 60 ay size. Okay, so yung kailangan natin dito, class, is yung corresponding size. Ha? So, x hat yung kailangan natin dito. And then, yung i-input mo, class, before x hat is yung percent na kailangan mo, which is 60%. Tapos, i-press mo na yung equal. Ang lalabas dyan, class, ito, 0.3191, something. Okay, so ganun lang din, class, yung gagawin mo for D sub 30. Pero in this case, hanapin mo na saan papasok yung 30% finer.
So, dito, between 20 at 40. So, ito yung dalawang data na kailangan mo, tapos ito yung corresponding sizes niya. So, yung D sub 30 na makukuha natin, class, gamitan mo lang din ng calculator technique. Ang kailangan mo bali dyan, 30 x hat. Tama? Ito, class, yung lalabas, 0.1643, something. And then, for D sub 10 naman, 10 hat yung kailangan natin dito. At yung data na kailangan natin dito, saan ba papasok yung 10%? Between 0 at 20. Tama. So, ito yung dalawang data na kailangan natin. Ha? Ito yung input natin sa calculator. Ito, tsaka to. For D sub 10. Okay, so ito yung lalabas for D sub 10. Once na makuha natin D sub 60, D sub 30, at D sub 10, pwede na nating makompute yung C sub U at tsaka yung C sub C. For C sub U, yan ay D sub 60 over D sub 10 lang. Divide mo lang itong dalawa na to. And then for C sub C, D sub 30 squared over D sub 60 times D sub 10. Ito yung lalabas. Okay, so ito na class yung mga C sub U at C sub C natin. So, kailangan natin yung mga yan. Alright, so dito sa table natin, nasa na tayo? Nasa clean sun na tayo. So, yung C sub U natin ay 3 point something. So, i-check natin dito. Class, hindi siya pasok dito, no? Kasi yung C sub U natin, hindi naman siya greater than 6. Tama, kasi 3 point something lang yung lumabas. So, definitely hindi siya SW. Check mo dito. So, dito class, sa ikalawa, for SP, C sub U, pasok siya dito. Pero actually, naka-end or ito. So, kahit ito lang yung nasatisfy na yung C sub U natin ay less than 6, pasok na. Pero, check mo pa rin, para dun sa C sub C, naka-end or ito. And or. So, para dito sa C sub C, ang na-compute natin, 0.79 something. So, hindi rin siya, saan siya pasok? Dito, no, sa C sub C, less than 1. No? Okay, so, okay yan. No? So, kailangan pinakita mo din yan, ha? So, tag 1 point yung dalawa na yan. Alright. So, class, once na nalaman na natin na nasatisfy siya dito, class, sa ikalawa dito, which is SP yan. So, alam na natin agad na yung group symbol natin ay SP. Alright, so may isa pa tayong kailangang alamin, class, sa pag-classify using USCS, kailangan mo rin ibigay yung group name. So, para dun sa group name, SP yan, ha? So, ito yung figure na kailangan natin. Alright, so this is figure 5.4. This is for gravelly and sandy soil. So, yung SP ay nandito. And so, yung kailangan natin dito, class, percentage ng gravel. No? So, kanina na-determine na natin actually yung percentage ng gravel. No? So, alamin mo na lang kung saan ba siya dito, less than 15% ba siya ng gravel or greater than 15. Definitely less than 15 siya pasok kasi 0 yung gravel natin. Okay, so ito yung pasok class. So, class, definitely, ang ating group name dito ay poorly graded sand. So, 1 point din yan. Tag 1 point yan, dalawa na yan. Okay, so yan na class yung para dito sa ating sample or problem rather. Problem number 2. No? Okay. So, proceed na tayo dito sa problem number 3. Alright, moving on to problem number 3. Alright, so for problem number 3, ito yung problem natin, class. This is for 15 points. A balloon type apparatus, so definitely rubber balloon method dito, class, is used to perform a field density test. The volume of the test hole determined by reading the water level graduations on the apparatus cylinder before and after digging the test soil is 0.00069 something cubic meter. So, itong volume na to, class, ay volume na ng test hole. Tama, ito na yung volume nung in-excavate. Tama? So, eto na yan. Binigay na yun, class. So, yan na yung volume nung balloon na equivalent dun sa volume nung test hole. And yung volume ng test hole na yun, di ba, equivalent yun sa volume nung soil mismo na in-excavate dun sa butas na yun. So, ito na yun, ha. Ni-write down natin dito, 0.0069 something cubic meter. And then, may binigay din dito, class, na wet weight nung soil obtained from the test hole. Okay, so yung wet weight, class, nung soil na in-excavate dun sa butas, class, 0.0137. So, pwede mo isulat yan. Wet weight yan, ha. So, total weight yung binigay na yan. So, that is in kilonewton. And then, binigay din yung water content na, no? 14 point something. Sabi dyan, the water content is determined to be 14 point something percent by a drying small sample on a field stove. So, ito, class, yung water content na nakuha natin, ha. 14% or 14 point something percent. Alright, tapos, if the tested soil is a compacted field whose maximum dry unit weight from laboratory compaction test is 18.56 kilonewton per cubic meter. So, ito, class, ay maximum dry unit weight. So, isulat natin yan, given din yan.
18.56 something kilonewton per cubic meter. Okay, so for letter A, ang hinanap sa atin class ay wet unit weight in kilonewton per cubic meter. So actually ito medyo ano lang ito, medyo basic lang ito kasi wet unit weight lang yung hinahanap. So total weight lang yan over the total volume. So ang tinatanong na wet unit weight dito is yung in-excavate ha na soil. Alright, so in this case, binigay class yung total weight nung in-excavate. Ito yon. Yan yung wet weight, kumbaga. And then, ang kailangan natin para sa formula kasi ng moist unit weight is total weight over total volume. In this case, class, yung total volume, ito yon. Ito yung equivalent na total volume ng soil. So, yan lang din yung volume ng test hole or volume ng balloon doon sa ginamit natin na rubber balloon. Okay, so, class, definitely ang mangyari lang dito, itong total weight over the total volume. Tama? So, medyo basic yan. Yan yung mga gagamitin dyan. Itong total weight over the total volume. Ito ilalabas. No, 19.85 something kilonewton per cubic meter. So, yan na yung para sa letter A. Para sa letter B, dry unit weight of the tested soil. Okay, so para sa dry unit weight ng tested soil class, ang kailangan natin dito is dry unit weight equal to weight ng soil solid or weight ng dry soil over the total volume. Total volume, wala tayong problema. Ito din yon. Pero yung weight ng dry soil, kailangan natin i-determine. So, may binigay na wet weight at saka water content. Pwede natin class makuha yung dry weight. Okay, ang dry weight natin class ay ano lang class, moist unit weight lang over 1 plus water content. Itong dalawa na to, gagamitin mo lang to. Ito, divided by 1 plus water content. Okay, ang lalabas class ay ito. So, ito na yung hinahanap natin na weight ng dry soil. Okay, so once na makuha natin to, basic na yan. No? Yung gamma dry na kailangan natin class or yung gamma dry sa field, the weight lang ng soil solid which is ito, divided by yung volume. So, ito na yung lalabas. Okay, mukhang madali itong naibigay ko na ito. Ayan. Anyway, for letter C naman, ang hinanap sa letter C ay percentage ng compaction of the tested soil. So, yung percentage ng compaction, relative compaction yan, yan ay gamma dry field over gamma dry max. Okay, in this case, meron tayo na-compute na gamma dry field. Ito yon. Tapos yung gamma dry max given yan. So, i-divide mo lang yan, class. Ito, divided by ito. Ang lalabas ay, kapag minultiply mo by 100%, ay 93.84 something. So, ito na yung sagot para dito sa letter C. So, itong para sa number 3 class, tagpa 5 points each yan. So, kung tama, nakakompleto yung sagot mo at nakabox yung final answer. Alright. Pero kung nag-try ka na mag-solve class, pero mali class, may partial points ito na 3 points. 3 points yung partial points natin ha, for number 3. Alright, proceed tayo sa number 4. For number 4, an embankment for a highway, 30 point something meter wide, okay, and 1.5 something meter thick, okay, is to be constructed from a sandy soil. Trucked in from a barrow pit. No? So, meron daw tayong highway na kailangang, kumbaga construction ito ng highway na kailangan ng embankment. Kailangang matambakan yan, no? Yung embankment na yan. Okay, so, manggagaling daw siya class from a barrow pit. No? So, ito yung manggagaling ito class, kumbaga sa source, no? Yung pagkukuhanan nung itatambak, nung magiging field dun sa embankment natin. Okay, so, class, ang problema dito, sige, ano pa, tuloy pa natin yung mga binigay na given. So far, may binigay class na, kumbaga, dimension nung embankment na kailangan dun sa highway, no? So far, nagbigay ng width at saka ng thickness. Alright, so tuloy natin yung pagbabasa natin ng problem. The water content of the sandy soil in the barrow pit. So, binigay yung water content nung sandy soil. Okay, so sandy soil siguro class yung gagamitin dito na sabi kasi dito in the barrow pit, no. So, class yung water content daw, kumbaga ito yung water content ng source, no, yung barrow pit. Okay, so 15 point something daw yung water content. So, ito inilagay ko na dito pala. No, ito yung data ng source natin ha. So, meron tayong water content na 15%. May void ratio tayo na 0.68 something. Tapos, sabi dito, specifications requires the embankment to be compacted to a dry unit weight of 18 point something. So, plus, ilagay natin dito yung mga required. Kasi dito, di ba, tinuro sa atin na kailangan nating ilagay dito ano yung required, ano yung source. Tama? Kasi gagamitin natin yung formula natin, class, na ginagamit, no? Para doon, no? So, class, ilista natin yung mga required, ha? Doon sa required kasi, kailangan yung volume. Tama yung volume required. Saan manggagaling yung volume required? Class, manggagaling yun doon sa ibinigay class na dimensions. Tama, may binigay na dimension dito so far. May width tayo na 30 point something, and then may thickness na 1.5 something. Tapos,
Later on, yung length, no, may binigay din na length. Pero binanggit din dito, class, na required dun sa embankment na yung ilalagay na soil dun, class, is makompact na magkakaroon ng dry unit weight na 18 point something. So, ito, class, yung required dry unit weight. Kumbaga, 18.0 something. So, yan na yung gamma dry required. 18.0 something kilonewton per cubic meter. Ngayon, may binigay dito, class, na length. So, 1.z kilometer. So, this is in kilometer. So, i-convert natin into meter para magtugma dito sa binigay na width at thickness, ha, para makompute natin yung volume. So, yung length natin, class, 1 point something yan, pero yung z naman kasi natin, 0. So, let's say, 1 kilometer yan. So, 1,000 meter yon, no, in meter. Okay, so para ma-determine mo yung volume, class, di ba, alam naman natin ang pagkuha ng volume, it's just length times width times height or thickness. So, in this case, pag multiply mo lang itong tatlo na to, ang lalabas ito, 45,000 cubic meter. Tama? So, ito, class, yung volume required. Alright. So, yun na yung mga given natin, no? So, dito, class, sa letter A, ang problem or yung tanong, the dry unit weight of sandy soil. Okay, determine, sabi dito, the dry unit weight of sandy soil in kilonewton per cubic meter from the borrow pit required to construct the embankment. Assuming G sub S is 2.69 something. So, may nadagdag dito na property, okay, or yeah, property ng source, 2.69 something. Okay, so, class, sa source natin, ito yung mga data natin, ha. So, class, ang pinapahanap, dry unit weight ng source. So, para dun sa dry unit weight ng source natin, using our data, ito yung data natin, class, pwede nating makuha, ano bang kailangan? Dry unit weight. Okay, dry unit weight. Class, para makuha natin yung dry unit weight ng sandy soil, ano lang yan, no? Pwede natin gamitin yung G sub S at E. Tama? Kasi ang formula lang naman natin doon, derived formula for gamma dry is G sub S times gamma ng water over 1 plus E. So, kung may G sub S ka at E, walang problema, makukuha mo yan. Tama? So, yung gamma ng water natin dito ay 9.81, ha, since ang kailangan natin dito kilonewton per cubic meter. So, 9.81 kilonewton per cubic meter yung gamma water natin. So, ito yung lalabas, class, na gamma dry. 15.7 something kilonewton per cubic meter. So, yan na yung nahanap sa letter A. Para naman dito sa letter B, the number of 10 point something cubic meter truckloads of sandy soil required to construct the embankment to the nearest whole number. So, in this case, class, paano natin ito isosolve? So, number of, truckloads yung hinahanap. Tapos, binanggit dito yung capacity nung truck, no? Ang capacity niya, yung volume, 10 point y something. No? So, class, ang kailangan natin gawin dito para malaman yung number of truckloads, alamin natin, class, yung volume ng source. Okay, in this case, class, paano ba natin malalaman yung volume ng source? So, plus, walang binanggit dito, no, kung nagkaroon ba ng pagbabago doon sa void ratio or something, walang binanggit. So, assume natin, ito yung same na data na gagamitin natin. Okay, para dun sa pag-determine ng volume ng source. So, in this case, class, kung same data tayo, meron na tayong gamma dry ng source. Ito yon yung nakuha natin sa letter A. Tama? So, pwede natin gamitin dito, class, yung formula natin na volume required times gamma dry required equal siya sa volumes ng source times gamma dry ng source. Ang unknown lang doon, volume ng source. Tama? Since meron tayong gamma dry required, meron tayong volume required, na-compute natin yun kanina, tapos meron tayong gamma dry ng source. So, yung magiging unknown lang is yung volume ng source. So, determining the volume ng source, ito yung lalabas. 51,567 point something cubic meter yan. Okay, so ito na yung volume ng source. So, hindi pa ito yung hinahanap sa letter B. Ang hinahanap, class, is yung truckload. Okay, so merong capacity na binigay, 10 point something cubic meter. So, class, yung nakuha natin na volume ng source, i-divide natin, class, dun sa capacity. Okay, so yung lalabas dyan ay ito. 51 or 5,156.7 something. No, so, ito na yung hinanap. Pero, class, ito, i-round up ito, ha. So, siguro lagay ko dito. Kailangan naka-round up ito. Pero, I think, dun sa chinek ko, kinonsider ko na din ata kahit hindi naka-round up. Basta tama yung solution. Okay, pero dapat naka-round up siya, no? Okay, anyway. So, yan na, class, yung para sa letter B. Alright, kasi binanggit din pala dito, dapat ni-round up pala yan. Pero tinama ka na din, sige. Alright, and then for letter C, the weight of water in kilonewton per truckload of sandy soil. So, kailangan nating malaman, class, yung weight ng water. Saan natin makukuha yung weight ng water per truck nung sandy soil? Weight ng water. Saan ba natin yun pwedeng makuha? Kung ang gagawin natin is
may water content kasi tayo na given dito eh, tama? Meron tayong water content, I think, na given nung sandy soil, which is, ito, 15%. Okay, so, kung gagamitin natin yung water content, ang formula natin ng water content ay weight ng water over weight ng soil solid. Tama? Weight ng water over weight ng soil solid. Okay. So, mukhang kaya naman na weight ng water over weight ng soil solid. Kaya lang, wala tayong weight ng soil solid. Okay, class, ang ano dito ha, weight ng water in kilonewton per truckload. So, per truckload kasi class, ang volume natin, di ba, per truck, 10 cubic meter. Asan yung 10 cubic meter? Ito yun, 10 cubic meter. So, yan yung ano, yan yung volume na kailangan natin ha, na pagkukunan natin ng weight ng water. Okay. So, saan natin pwedeng makuha? So, kung kukunin natin yung W sub S, meron tayong gamma dry, tama? Yung gamma dry natin ay ito, 15.7 something. Tama? Yan yung gamma dry nung ano natin, nung sandy soil natin. So, gamma dry equal siya sa W sub S over the total volume. Plus dito, since ang kino-consider lang natin ay ano ha, per truck. So, per truck, ang volume niyan 10 cubic meter. Okay, so, class, para makuha natin yung W sub S, gamitin natin to, yung gamma dry is equal to W sub S over the total volume, which is 10 cubic meter yung total volume na gagamitin natin. Tapos ito yung gamma dry. Class, ito yung lalabas. Okay, so, mamumultiply lang yun kasi gamma dry is equal to W sub S over volume. Ang kailangan mo, W sub S. So, mamumultiply lang yung gamma dry at saka yung volume. So, yung lalabas class na W sub S na kailangan natin na ita. Okay, so, once na malaman na natin itong W sub S na to, gamitin na natin yung water content. Water content equal siya sa weight ng water over weight ng, over weight ng soil solid, tama. So, ang unknown na lang weight ng water. So, ang gagamitin mo dyan, ito. So, dinivide to by 100 ha, kasi kailangan naka-decimal. Tapos, ang mangyari, since water content is equal to weight ng water over weight ng soil solid, weight ng water yung kailangan. So, mamumultiply lang yung water content dun sa weight ng soil solid. Tama? So, ito class yung lalabas na weight ng water. So, ito yung kailangan natin na weight ng water. 23.56 something kilonewton. Okay, so para dito sa number 4, tag 5 points each. Kapag mali yung sagot class, nag-effort, no, nag-try na magsagot, may partial points na 3 points. Alright, so yan yung para sa number 4 natin. Okay, proceed na tayo sa number 5. Para sa number 5, following are the results of a field unit weight determination test performed on the same soil by means of the sand cone method. So, sand cone method yung ginamit dito, class. So, ito yung mga data natin. Okay, so, di ko na isa-isa na. Basta yan yung mga given natin, class. Okay, so yung kailangan natin dito, class, is yung dry density ng compaction in the field. So, kailangan natin yung dry density in grams per cc. Pero dito ang mga given ay kilogram per meter cube. So, hayaan na lang muna natin na kilogram per meter cube muna yung masolve natin. Tapos, convert na lang natin sa dulo into grams per cc, ha? Okay, so para malaman natin yung dry density, so, ang formula natin for dry density or dry unit weight, yan ay mass, okay, or dry mass nung soil natin na in-excavate over yung total volume. Yung dry mass class nung in-excavate natin, pwede natin yun ma-determine. No, kasi may given tayo dito na mass ng moist soil tsaka yung water content. So, gamitin lang natin class yung formula natin. Ito yung nilista natin, yung kumbaga moist mass ng soil. Ito yun, 3.006 something kilogram. Tapos yung moisture content, 10.2 something, no? Or 10.1 actually. 10.1 nga pala to, oh. Bakit iba? Okay, so 10.1 something ito. Na yung natin, itong water content natin. Ooh, okay, 10.1 something. Alright, so, tama ba iyon? Okay, okay, tama naman. Alright, so, class, kung meron ka na nito at ito, so, para makuha mo yung dry, ano lang yan, ito, 3.006, pwede mong pindutin sa calculator. 3.006 divided by, ano yun? Wait lang, 3.006, okay, divided by 1, plus yung water content, gawin mong decimal yung water content, 0.101. Okay, so ang lalabas ay 2.73 something. So that is in kilogram. So ito na yung dry na kailangan natin. Doon sa formulahan ng gamma dry, kasi gamma dry in the field yung kailangan natin. Again, ang kailangan natin sa formula ng gamma dry or dry density
ay mass nung dry soil, which is ito na yun, over the total volume. So, kailangan natin yung total volume. So, dito natin i-incorporate yung ginamit natin na sand cone method. So, yung ginawa ng sand cone method, kumbaga yung sand doon sa sand cone equipment natin, no, nilagyan yung test hole or pinuno yung test hole ng sand. Ngayon, yung volume nung nagpuno doon sa test hole, okay, na sand, na puno ng sand doon sa test hole, kailangan natin i-determine yung volume na yun. Pero before natin ma-determine yung volume, no, kailangan mo natin alamin yung weight. Okay, yung weight nung sand na nag-fill doon sa hole. So, class, may data tayo dito, no, yung mass nung jar plus cone plus sand before at after. Okay, so, class, kapag pinag-subtract natin tong dalawa na to, so nakasulat yun dito, ito yon yung before at after. Okay, so kapag pinag-subtract natin yun, class, ang makukuha natin dyan, class, is yung mass nung sand na nag-fill dun sa cone at saka dun sa hole. Tama, ang kailangan natin yung nag-fill lang dun sa hole. So, kailangan pa natin i-subtract from there yung mass nung sand na nag-fill dun sa cone. So, dito binigay yung mass nung sand na nag-fill dun sa cone, which is 0.54 something, no? So, isusubtract pa natin yun. So, again, i-subtract natin itong before at after. So, may makukuha ka dyan. Tapos, i-subtract mo pa from that yung mass nung sand to fill the cone. Para yung makukuha natin, class, is yung mass nung sand, no, na nag-fill lang doon sa hole. At ang lalabas dyan, class, ay 2.27. Tama? Pag pinag-subtract natin itong dalawa na to, tapos magiging difference, subtract pa natin to. So, ito yung lalabas, class, 2.27 kilogram something, no? Okay. So, class, dito, since nakuha na natin yung weight nung dry sand na nag-fill dun sa hole, pwede nating ma-determine yung equivalent volume. So, yung volume niya, saan makukuha yun? So, pwede natin gamitin yung binigay na dry density nung Ottawa sand, which is 1,570 something. No, so, actually, sinulat ko siya dito. Okay, so, plus yung formula ng dry density, di ba? Mass, okay, mass, dry yon dapat, dry mass over the total volume. So, yung dry mass, ito yon yung nakuha natin na dry mass. So, class, ito ha, dry mass ito. Ito yung nag-fill dun sa hole. Okay, so, ang mangyayari dyan, para makuha mo yung volume, that will just be mass nung dry sand, okay, na nag-fill dun sa hole, over yung density na binigay. So, ang lalabas ito, 0.001445 something cubic meter yan. Okay, so yan na yung total volume na hinanap natin. So once na makuha na yung total volume na yan, pwede na nating ma-solve, class, yung dry unit weight. So that will just be yung mass ng dry soil na na-compute natin over yung total volume. So kapag dinivide mo ito at ito, ang makukuha mo dyan, kilogram per cubic meter. So kailangan pa siyang i-convert into grams per cc. So para ma-convert mo siya into grams per cc, so kilogram per ano siya, no, per cubic meter. So yung kilogram, para ma-convert mo siya into grams, i-times mo by 1,000 kasi for every 1 kilogram may 1,000 grams tayo. So kaya naka-multiply ito by 1,000. Tapos para doon naman sa cubic meter, so cubic meter nasa ilalim 'yun, ha. So for every 1 meter, meron tayong 100 centimeter. So 1 over 100, tas i-cube mo 'yon, na para ma-convert mo siya, class, into centimeter cube. So, once na ma-convert mo na siya, class, ito na yung lalabas na density. So, ito actually raw dapat yung symbol, pero okay lang din naman. So, ito yung kailangan natin, 1.88 something grams per cc. So, yan yung sagot para dito sa number 5. This is for 5 points. Kung mali ka, class, may partial points na 3 points. Alright, lastly, for number 6, dito tayo. So, meron tayo, class, soil sample mixed with distilled water and being poured into a calibrated picnometer. The weight and temperature were observed. Okay, then the entire mixture of soil and water was poured into a large evaporating dish of known weight by rinsing the picnometer carefully to ensure collection of all the soil. The soil is then dried into the oven, and after it cools down, it is then weighed. The results are shown below. So, ito yung natin, class, data natin. So, unang pinapanap is yung specific gravity ng soil. So, class, para dun sa formula natin ng specific gravity ng soil, di ba, class, from the laboratory, natutunan natin yung pagkuha niya. Ito yan. So, yan ay weight ng W sub S lang yan, over W sub W. Wherein yung W sub S dyan, class, yan yung weight ng dry soil or mass ng dry soil. Okay, yung weight ng water naman, ito yung pagkuha natin dyan, class. Okay, so yan, class, ay, edit ko lang to. Alright, so pagkuha nung weight ng water na yan na kailangan natin, so you just add yung weight ng picnometer plus water. Okay, so actually merong data para dyan dito sa given natin. Yung weight ng water,
or picnometer plus water. Ito yun, weight ng picnometer plus water, ito yun. Okay, 674 point something, no? So, class, i-add mo dyan yung weight nung dry soil. So, yung weight nung dry soil, wait lang, alamin muna natin yung weight ng dry soil na to, no? So, in this case, paano natin ma-determine yung weight ng dry soil? Binigay ba class? Okay, class, binigay dito yung weight nung evaporating dish plus dry soil. Tapos yung weight nung evaporating dish. Kapag kinuha natin yung difference itong dalawa na to, class, makuha natin yung weight nung dry soil. Tama, 492.439. Actually, nakalagay siguro dito. Ito yon. So, itong 492.6 tapos 439 point something. Kapag pinag-subtract mo yan, ito lalabas. 53 point something. So, yun yung weight nung dry soil na kailangan natin. Alright. So, again, dito sa ilalim, okay, yung weight ng picnometer plus water, eto na yon yung 674 point something. Tapos yung weight ng dry soil natin, which is yung na-solve natin. Tapos minus yan, class, yung weight naman ng pinagsama-samang picnometer, water, at soil. So meron tayong data para dyan, para dun sa pinagsama-samang weight ng picnometer, water, at saka soil, which is ito yon. So, gagawin mo lang ito, class. So, pwede nating i-compute ngayon yan, class, para makompute natin yung G sub S. Yung W sub S natin, 53.6 something na yan. Over yung weight ng picnometer plus water natin. Ito yon, 674. Okay, 0.4 something. Plus yung weight ng dry soil natin, again, 53.6. Tapos, isubtract natin dito, class, yung weight ng pinagsama-samang picnometer, water, at soil, which is 707.4 something. So, yung lalabas dyan, class, ay 2.60194 something. Ito yung lalabas. So, yun na yung specific gravity natin na hinahanap. And then, for letter B naman, okay, proceed tayo sa letter B. Compute the saturated density in grams per cc, centimeter cube. Tama? So, if it has a void ratio of 0.6 something, so binigay yung void ratio. Okay, so in this case, saturated density. Ano ba yung saturated density? Ano yung kailangan natin sa saturated density? Ano ba yung formula natin for saturated density? Total weight over total volume, yung general formula. No? Pero parang walang binigay dito na total weight. Tama. So, ang gawin natin, ano ba yung derived formula for saturated density? So, pwedeng G sub S plus E, tama ba? G sub S plus E times gamma ng water over 1 plus E. So, in this case, meron tayong na-compute na G sub S, tapos binigay yung void ratio. So, pwede nating makuha, no, yung natin, yung density na saturated. So, in this case, class, yung natin, yung density ng water na kailangan, again, yung formula ng saturated density equal siya sa G sub S plus E times density ng water, since density pinag-uusapan natin, over 1 plus E. So, yung density ng water, class, if it's in grams per cc, so that will be just 1 gram per cc. Tama. So, 1 yung ginamit. So, diniretso na dito na 1 gram per cc. No? So, yun lang. Yun yung formula. So, kapag in-input mo yan, G sub S 2.60194 something over, plus E na given is 0.6 something, tapos times 1 over 1 plus E. Okay, ang lalabas dyan, class, ay 2 point something. Ito yung lalabas. So, this is in grams per cc, ha? So, that will be for letter B. Now, for letter C, degree of saturation in percent for a moisture content of 22 point something. So, yung moisture content natin, nilista natin dito. Ito yung water content. So, degree of saturation yung kailangan natin. So, saan natin masasolve yung degree of saturation? Pwede natin, class, gamitin ng GWES since may G tayo, G sub S. Tapos may W tayo na given, yung water content. Tapos may E naman na tayo. Tama? Or may E naman na given kanina. So, pwede nating masolve, class, yung S. So, gamitin mo lang yung GWES and then multiply mo by 100%. Ang lalabas, class, ay ito. So, ito na yung sagot, class, para sa number 6 natin, class. Alright, so, ito na, class, para dito sa number 6, tag 5 points each din ito, ha. So, kung mali yung sagot mo pero nag-try ka naman, 3 points yung partial points natin. Alright, so that ends our discussion para dito, class, sa mga problems ng quiz number 3 mo. So sana ay natutunan mo to at ma-absorb mo kasi baka lumabas pa ulit ito, ha, sa mga susunod pa natin na quiz or exam. Okay, so thank you for listening. So that's it. God bless. Thank you. Bye-bye.